May mga bisita ako, kasi birthday ng baby Ashley ko eh. Thank you! Nakarating sila sa bahay. Happy. Tago-tago na. Yung mga kaibigan kong ano yan. Bye-bye. Lusog-busog yan mga kaibigan ko na yan. Oh my God! Kasi natatapa pa. Busog. Anong beer brand? Pera. Beer brand daw yun. Busog Wala mo na kahit walang pera, basta malusog. Oo nga. Happy lang. Happy. Karating sila sa bahay naming ano, malayo. Ay, sama-sama sila Ako may magkapatid. condition pag ako injection na ng ganyan. Oh. Sa Magaganda nga, artista. Ano lang. Kahit mamatay na ako, sabi ko. Oh, yung artista na yan. Ano na gano'n sa artista? Hindi ako nagpipicture. Iba-vlog kita. Ano na? Aso, dali na, gutom na yun. Uy, it's your birthday today? Yeah. Oh, kuya. Kuya Makmak. May bisita kami, Kuya Makmak. Pero pag may sibuka kaya sa akin, May flashlight pa para maliwanag. Okay. Anton. Nagugutom ka na? Today is my princess birthday. Ashley Joy. Yan ang nakayanan namin. Salamat. Birthday! Ay, ay, pang-apat na kasi. Moments later. Guys, ayan yung bisita ko. Birthday ng baby girl ko. Mommy, I want David. David is here! You're joking me! Why you're joking me? My God! Niloloko ang nanay. alamin mo pag yung tabakon, sabutan na naman tayo. Malagkit yung ano, buhangin. Muntik na kami yung madulas. Kaya dahan-dahan lang ang takbo. Mahaba-habang trabahoan, construction. Yan ha. Doon yung yung bulan, yung banda. Lagkit na niya, kotse niya. Higa, tapos pumikit ka. Mga next year ba ito makaahon? Di ba doon tayo dumaan? Ayun bahay ng lola ni Ha? Guys, epekto ng baha. Private yan. Yung ayuda. Bakilid pala yan. Inaantay nila. Yan yung smoke. Nakunan ko lang pahapyaw. Relief yun. Ayan, importante yung vlog mo yun. Kasi ibig sabihin, meron pang kuha pa. Ebidensya. Nakakabi. Tama pa na. Yan. Galing sa ilog. Di
naman nag-ano yun, nagdamo. Oh, magkinin mo yan guys. Nakapot yan. Oo. Ito, mataas lang na tulay ito eh. Pumasok pa dito eh. Pagkalalim-lalim. Namatay yung papaya. Ha? Namatay yung papaya. Saan? Hindi na kaya. Diretso lang. Hulugan pa yan. Dok. Dito pa lang, umabot na dito. Bili tayo ng gulay. 91. Yan isa na. 91 na to. 91. Kamatis. Ay! Yan guys. Ate, sama mo yung ano, okra. Ako pang ano lang, isang lutuan lang. Oh. Ito yun. Worth 10 na lang. Mahal. Ma'am. 100 mo na. Thank you. God bless. Balik sa dati. Kasi nagmahal lahat ang ano bilihin. Hinugasan mo yan? Doon, banda, kabila. Bakit? Dito na tayo. Nandun si Papa. Diyan na siya? Sabi ko kanina, hugasan mo eh. Saan tayo magkita? Guys, ito na, pauwi kami. Tignan mo yung SM. Okay na. Normal na. Balik na sa dati. Nagliwanag na ang Pasko. Open na. Parang wala nangyari. Tuloy ang buhay, tuloy ang hanap buhay. Naninigas ka. Naninigas ako. Open na. May Christmas light na. Sana tuloy-tuloy na ito ng December. No? Hi guys. Dito ko sa tulay. Ganito ang sitwasyon. Traffic naman ang pumalit. May nasiraan.